Good morning people. Madam oh. Good morning guys. May siya kung mamawasi oy. Oh. Pamulog dang GCM. GCM. GCM di ay GCM. Dong, ikaw bang kape? Ikaw magprito ditong kuan pa, palutong iba. Yan o, may mantika ko binili. Sige yan magaling dia. Ikaw magpa-crunchy di. Mura ko gamay. Pag-crunchy yan, Murag. gilangaw, asan takloban eh. Murag nanoya pa ko da. Wala nang higipang langaw dong. Asa? Taklo diba? Di ka nang langaw pang pa kuan na sustansya na. Tayo, tara o. Eh taklubi kay di makita kun sa atong sudan. Langaw. Ato lo gabi. Ha? Yung gabi ni Manny. Sinog bang bangos. Dali ko may gabi. Ha? Halo na ito na. Bakit sa mga ito? Ha? Paano? Kuwan na, para mas Manny. Ba mo na nasiyan? Oo. Kuan nang hanay. Paano? Dili ko na, dili na. Ikat na. Susu? Gaya ko. Lugay ka na siya mga magligo, te. Pero grabe ba siyang lipasang mama gabi eh. Inano? Di ra si mama, kita 1, kanan. 2, 3. Lama pa si panong si Mungupa. Napa pa si Tio nagtanaw na ana to nangabuang na ni. Samot na to sa papa, ra itong lipasan. Nangayabang na yung bataan. Sira ka ng gabi ni ano, Manoy. Ha? Sira. Uy. Sira na. No nasira man. Sira. Nadunot Kanan, nadunot. Parang ang palaya kaniya, daghang yung kalabay sa palaya. Nindot pa kito itsura? Oh, ipagpalit ito rin. Nindot sa itsura? Jadi na di ay. Paano malaman og di sira? Mama. Butan. Pero may inana dito. Butan mi guys, og kamunggay, patula, o kubasa. Subakan na mo og isda. Uy, patula naman dyan. Aligri ka mi gabi guys. Di naman to pwede ma-upload sa YouTube kaya makapiright. Sa kanay music no? Sa Facebook lang. Sa Facebook ra. 5. Copyright din. Bawal sa konto Copyright, sa bawal sa Facebook ra guys. YouTube. Abangan nyo lang sa kwan guys, Facebook. Ang pagkakalat ng lahi. Naggawas ang talent ni Isko ni Mano. Ingon dili danger. Malupit man di ay. Giyong gani gabi mawalang kaulaw sa paimnon. Grabe yun. Ano Isko go na nakakatawa ka to nagsalamin siya. Pinana po. Murag si kwan bakit ito magsalamin ako kana. Bakit ito sa yung video ko guys? Wow, ganyan pa kuminom yung Lagi bitag katawa kanina buntag. Ito. Pagkanaman na mo. Kaya buntag si pagtanaw di may katawa. Ipatanong niya siya yung kabuang Katawa lagi niya. Sebuah gisugo mo sa Jason. subo sa disuli. Nagsarap ito. Wajib ka batangas Dami kami kaki sayo ka. Dami pa ko Kita ka wala. Kita kasi yung video. Pinana pa sige no. Tulog atras na pa. Nakaulit siya. Anas yan din. Intro na good. Intro na. Intro na di ay. Basta mga tapok-tapok man nagsunod, di ka batangas kalipay. Lipay nila sa ginikanan. Kalipay di ka yung mama, mas mama gabi. Sayaw. Sayaw. Mama mo sana pasayaw man. Ito ba ni? Sayaw nila makita yung anak manadaw. Bira ito. Ah, puro lupi. Dirahit sa tsahe. Kaya pag itugtog mo na sa diskuhan. Magdiskuhan. Nabaskog tas mama gabi. Lagi ka sayaw mo siya kanya. Samantala magbarod nagtagtawad, makurag-kurag naman na. Dugay siya sinayaw dahil. Gabi, lugar dyan dyan ang magsayaw. Lipay man siya dyan. No? Wa mo di sakit yung tuhod di no. Waman daw. Wala ina nang kanang usay tap kanang ayang kakuan ba kanang tapol niya ba tapol. Pero man ang hula nga sakit. Oo. Iya pa na iligo. Makadara man gid na. Nanawa gabi iyo. Dugay sa sinayaw-sayaw. At sa banti pa. Maanad iya tuhod ba? Iya man ianad sige lingkod Sige. kungkong mo na Sige, ikabarong daddy, niya. Sakit gyud kay sige naman ga kungkong. Wala ga-ana ug likon ba? Liho. Oo. Ilakaw-lakaw na ikuan exercise ba bisag kuan man gyud. Kanang chat-chat lang bisag dili sa mlako ana rin chat-chat sa diaw. Oo, sayo nga buntag. Tugtugan gud ni mo daw, di magputsa ka. Sa pagsayaw niya wa may tugtog. Ba ko na ginatugtugan ay Ganahan man tanawa. siya doon, mamila ka naman. Kana siya mo kuan mo siya naagay mo ka murag mo gara pa siya pag walay mo sige kuan niya di na po do mo nang kakuan pa niya. Agi man gud niya sa una sa batanon bahiya. Sabay ma. Itong doon. Oo, tiyatsahan ni man di. Patugtog kayo sa cellphone ni kabuntag.
Nigmata na ko, patugtog na ko, bantay, bitag din sa ayaw. Daw, ako ba yung unang mamatay yung tanan? Paris mo. Inignaw na ko nga alas 5, ta buto-buto lang yung silong. Kana di mo mata. Si Papa ko, dala may lipaja po itong Papa. Gabi, no? Pinana ba yan, no? Tayo nga magputa. Kung ba'y kalipay mo. Kaya ito sana magkatapok-tapok to. Video ki, malipay ang mga ganit to. Magparoon sa di mo bisita ng mga... Gabi pa si Isko naka-join-join ko. First time pa to mabanding. First time. Oo. Mari man siya, pero di magiging nga maaari siya na to. Hindi. Di, wa man siya may mo kaya kung siya patulog kung diri ana siya musupot yung goday kay ang akong tumong paguli diri man yun sa inyo. Mula ka man dahil ko Yung siya. ato pa man nagbukid sa ula dong no. Patungason yung mama. Tungason siya mama, yung ipatungas siya siya mama gignan, dili siya matungas kaya iyang tumong sa konsolasyon man. Ayun, mama na sa bukid po. Naa. Ni dulo galing ubanon siya sa bukid ana masade adi ko mauban karon kay akong tumong dali mas konsolasyon. Kaya gina niya mama. Oh, ina ni ani sa po ta pa diya mama, di na naman tapugo niya mama. Kaya kumbaga, di man tumong niya sa pulte. Maugi. Konsolasyon man di. Gibuktong kami siya, di siya makabalik ba't kaya naman ito. First time parang bandinga di ay. First time. Pero Dagga namin ako, pero kanang bandi na rin natulog Ako pa rin pa. gabi iba nga, inatog yun, nagkuhan yun. first time niya. Oo, pag yun. Pero sa amo nila naman ng ate, pero hindi na sa una, di ba? Pero karang mo din magkuhan wala. Karon ba? Kagabi First time ni Manoy is Ano is ko ramen first time. Maraga dyan lingawa. Mura magmanggiulawan baki. Paano maigo kung naigo na manap. Sabay oy. Dong, Mura doon gini, nakasalamin mura di. sa doon, nakaganon-ganon na sa doon. Katong pinanana ba kay? Pan kayo kasi karang slow mo kayo. Lutaw kayo. Tawa na ko. Sitan to ate friendly to. Kitan bitan. Ito sa ate friendly mga tao TV dito. ba? Oh, sila nalimanang. Natawaan ako. Sila nalimanang, iso na itong Tanzans TV. Sawa. Ako ano yung mga... Lingawa. Ibang klase talaga ang gising. Uy langaw, lamok may noy mo doon sa Tanaw ko pagkaon. sa video rin dyan namin. Ika dyan nga mag-isip ko ba? Malingaw kami. Ikaw magpalutong, Ge. Ano na? Mura ta, mamini-mini, magtanaw sa tumapas. Mga mini-mini. Makatawa ta sa atong mga action. Taka na lang to. Katong dayan-dayan, galing mo magdayan-dayan. Dali mo taniwa mong gayang-gayang. Nagaminda na mo, Diyos. Sawa. Trabaho. Ito lusing dako gabi si panugab. Bawagtan na ang mukha ko. No, lagi. Bawagtan na ang Hindi ako nakatulog na ko eh. Mawagin lang. Kung naman yung uban makainom, maghilak. Kaya ako, di makatawa. Ano, mahilak na ta. Si Kuan, Lulu William ba? To Lulu dito. Titi William. William. Ay, oh, Titi William, hilak na mo. Yung gari, birthday Drama na na ko. siya. Inilak rin noon ba? May drama. Ate, ako di ko kahilak lamin, ako si katawa. Labi na sa tirabi na, madala ka niyang katawa. Si Ate Jud, mong katawa, grabe. Madala ka nga. Kamong tulo, ikaw, si Junjun ug sa Tibina. Grabe mga tawa, magtubag mga tawa. Liwaros kayo. Parang mo po. Kumang kay matino nga picture sa ubong pa. Uy, nahubog naman siguro ka ato. Nabublong ko rito. Tama ito yung itsura. Hindi matino. Pandiwag niya. Kasi matino nga picture. Nalabit ako may matino nga picture si Papa dire. Uy, kurang mag... Si mama yung gitiwala. Langin mo pa eh. Nakita bitaw kay mag-post yung tako ba? Ipusun tani mo para naman itong ingot eh. Nag-post ko kato lang kita tanan kay mura may arang-arang kay kung mga individual kay mura naman mo balo. Papa ay, di magtarong. Yung tarong. Wala Ano bitaw. mga picture, giwi-iwi. Bitaw si tarong gabi ima. Ngayon bitaw ko magtarong kay Moroji kandi nga na ibangs. Alam mo, kan ganyan taga. Wala itatago mo, ginato mo, ginapuan. Nag-like ko si Ate Flor Delisa, katawa. Ha. Natawa din siya sa Ate Flor. Yung mga to sa atin. So, mga, ano rin, lingaw-lingaw na itong mga problema. Wala isipin ang problema. Hayaan na ang problema ang magproblema. Isipin. Bahala na ng problema na yung mga problema natin. Munang lingaw-lingaw naman na natin natin mga problema. Ito ngayon, nagbawa ko na ko yung pakialam, ito magawa na ko yung problema. Alam mo, magilak-ilak ka, nabuing. Munang mga problema, lingaw-lingaw na laman na diyan nagdibdibon kayo. Hoy, Mingkoy! Ikaw ba? Magkasakit agad ang dibdibon ng mga problema, tara ng lingaw-lingaw. Mga Juday. Hindi, ikaw mapalutong, Ge. Ah, sudan na Itong ko. sala, kaya samtang ka, Problema ba? pampinan ni. Ano?
samtang di panghimay pa ning Palutongin mo to kaya ako si Alan doon. Pero Normal ra ka, Jud. kita maganak sa Ay, maganak. maganak ta gusto. Magtigom ko para sa sarian. Wala problema si Sari. Ang tanong, mupunta na ba sa matrix? Hindi, ang anak, kung pwede na mga anak, ikabuntis, yan to din sa OB para Kabalaan. mabawaan. Anak toy? Sige lang, tagkadlo ka ng Tiguwang na ta, oy. uwang ko pagiging 40. Hindi pa. Kuntuan kay Tigom tag. Napaganisgiyan, magkalits pa na. Ano Dahil na batang sige yan, kamay. no? Matay kuan. At least na tay batang gamay. Pero na pwede peskwilahon sigiyan ba? Balik na putas uno. Di sigiyan ni peskwilahon ning mo sigiyan. Di Parang para punog eh. para na po'y mo tawag na giyan ba, kuya? Wala na kay allowance, kuya. Ano ba? Ayaw mo mapili na nagi. Di man na, kuya. Araw na mo rin kayo, wala ko ka nang masuot na ko. Ano ba? Di ba? Mas nindot pang minaw mo na. Magkana ko lumigay, kaya ikaw ko ni magpa-eskwila. Ay, ka ba? Sibit ta. May problema, pangutan na kaya pa ba? Kaya pa na mama ni mo. Sus, kaya magay ng dugod na. Bakit pa din niya matulog sila doon? Nga, ganyan. Ganyan yung kay... Ay, ito sa una break, i-upload nyo. Masirado. Magtungang ba tayo sa kasuga, dali? Dagkar kay sugan, unsal mura na gud ni pirihan atong balay. Kamu kuna ito yun ako na diya kayo. Para Ilang lang ganit ya brad. pag ano dire ano ba? Kaya pa na si mama ni mga anak ko pag nagsara ang kuan. Buwang na. Tigwang. Sakay 40. Nagkaloyas ginoo nga matabo na. Ito, doktor, pwede pero risky pa. Sugan ka. Gusto ni kuan kanang mo gani ni kabuntis ya Kung sa may okay dayon. sa okay, risky na ba mag-anak? Pwede, pero 50% man siya pero pwede man siya mabuntis pero kinahanglan lagi magpaati man lagi mabawan na buntis ikuan dayon para mabawan bugasa na ang kuan ba. risky ba? Kaya para in case daw may topic na, di na operahan. Tunawon ra. Ayun ang tambal. Kato magud wa magud makuan dayon. Ano yung panda? Oh, na 3 siya ko na. Hapit na 3 months, oh. Banto nga ni gito, Jud, kung nga di Jud ko papachikapon sa center, kaya sa center pa to, mabuta na to. Delikado, Dito na. patay ka. Kay dugay pa man Ay, kaya na dong, dili siya mo kuan, no, crispy. Oo, kanabang tayo hangin. Kung nasa Sino? tubo magkuhan siya. Buto-buto na kita, lubigi, delikado yung mata na yan. Basta nasa tubo mo, turok ang bata. Hmm. Nga, dugo-dugo. Sige ka dugo-dugo. Bitaw to, sira kong ispating, isa ka buwan, duhawan Di kuyaw to din, kay na bunta, na gabi na matuog na, may mukalit lang siya. Hiwid kay, sakit ko no iyang paa. Walang tissue pa. Tunik siya na Kaya para wala. muso, pangmantika ba? Wala man to din, eh. Hindi, limpyo na yan siya, pangpunas na ko na sa rice cooker. Paglaroon. Pangpunas sa rice cooker! Pang-ilog. Panglimpyo na ko na, oh. Ha? Dali, ito ka may naman nako. Sa kami merkado. Dali, ikaw may dugay na, kaniya rami ni Kote mapagkagawas. Umalamig hiwa ka. Ha? Ganiyara mga minabot. Nahiwa na galiw. Nagpabong, mas mamagtubig kay Ano hindi ko? sinapigyan na nakaligo. Ligo ko na siya everyday. Asa ba mo to? Anong gato? Tulong man ka. Unya, awak mo ito. Unya. Ha? Wala mo ito. Unya. Maglaro. Panutun ka ma. Ha? Panutun. Ano? Ang lamihag lang ipalit ng kamatis. Oh. Ari, oh. Uy, daan. Lamihag ilawin. Suga na sige ng tubig eh. Daan tayo. Alam mo naman kung natulog, alam mo dito yung kamataro. Pangutan na, kitsa ko na sigtig kag gabi, nigiyan pa. Nadi ay. Naku no bro. Alam na naman kung nakatulog gabi. Nabitaw ko na ba kayo? Si mama siguro. Ano lang, ipanood siguro ni Ginino mo sa alan. Sunod tingap Wala, na. hagok na ko. City to. Baka siya. Mura maglayo. Ha? Tingog, kamo, pikas dungog kayo, kinabiyak ko si Lalom din, wala ba, double uling to. Oh, wala. This Dungog way is kayo. ko. This way is Pas ko. manoy. Layo man gudog tingog. Si Manay, Tingog sa silong siguro. Nauna na ako natulog gabi eh. Paghigda na, wala mo ko'y kalibutan man. Huwag naman ko. Sumisipan mo ko.
Sige mo tong lolo. Abot lang ninyo. Baka siguro. Ano ka magbusog? Nabog putos lolo ni apil putok tagay. May si katawa. Ha? Sa TV na guro kasi dutot sa TV. Basin. Ay, oo, si ate. Si ate, quiz. Sige dutot sa TV. Sakit ko na ito di kinatawa. Wa pa maahi gimong tuhod ma. Ha? Gimong tuhod way pamaon. Wala man. No, kailangan naging Inator lagi. Grabis mama gabi ida. Lupit pinahubog. Mula mo ginauna-una. Ingaton ta pirmima, ingaton ta pirmima. Nakabuntag. Pantay ka di ka musayaw ha. Wapa ka mamata. Nagtingog na ng kuhan diya. Exercise na tong duha. Wapay panot pero lang musayaw na. Ay mura mo bitaw to. Kato gabi trial na to. Kaya man ni mo god. Warm up lang. Oh. Mama gabi. Step by step oy. 1 2 3 1 2 Ay, 3. nasa step eh. 1 2 3 1 2 3 oy. Berkumbo ba? Si Manoy. Si Maria Esther yung... Manis ko na ligaw gabi. Kasawa. Jajoy. Murag ka na first time nakawala sa kwadra ba? Ang gana ko niya pinaano. Kuan ka ba? Slow mo kita. Hindi ka tagi. Ubugan na ito gabi. Kaya niya ang TV sa ni Manang gumagano ka. Kuya, huwag Tapos tama. ipasalamin ako siya para rin siya yun. Para ka-sweet. Ay, sao? Katawan lagi ito sa mga kamag-anak. Dahil Kita sa rin ko sa video. may ko nag-alak ba eh. May mo ka na. Ang waling gas din parang ang kilo din dito. Yan ang bukas. Pagkaroon ka madugay. Pwede trabaho. Naman ko dugay ka marunong mag-isip. Trabaho bitaw lang. Ano ang katungo na tabang man? Kato nga kayo ng timplas, ito ng tubig na ano. Akong gitunaw sa, ang tubig itunan ako sa Diyos. Nindot yun direct ka. Direct ko. Ngayon hindi mo mabuti. Hinahina niya buo ang gusto. Direct ko eh. Kaya pag buo, yan anak niya, anak. Yan nalusar na no. Ibuta ka itong picture na yung mga apple, di ba? Pag butang niya doon, may ice lagi. Murag may Yan anak niya. Iba yung bote ng dito nga bakante. Ibalik. Ibalik niya, tapos balik niya. Aram daw mga pantay daw. Ganawan, ang gawas ng mga Nindot talin. yung apple. Pineapple. Di, ang katong yung butang na nasa pitsit. Apple. Ang ginawa niya, pineapple. Ay, hindi. Apple Apple, ng tubo. lemon, Limunog ka ng kuha. anistic. Pamura na Ako na? ba? Chiro pa? Apple na to ka ng Hindi yung apple, lemon, o hiniwang apple o hiniwang na lemon. lemon yan. Niski ba? Yung niski mo. Lagi. Ang gawas ng mga talin. Yung manis ko git ko nagulat gabi kay. Di man siya nga nagot. Samo ni Ate Rabi yun, hindi nakamagulang. Adi na, anak ako, tinuig. Kaya Tita Dana, nagulat ka. Wala po. Murag normal na ba ni manis ko na baguan ba kuya. Ilumuna ni ba din pagkainom gawin grabiya. Mura lagi kuan, murag first time nakawala lagi squadra. Tawa po si Ate. Istaring na ba ka na ito video? Wala na, atis gamay ra. Kamu mo yung Ano, sige na. Tabi ko din siya. Pagkita sa na yung video ay bounce. Hingan pa mo ng isko hapon. Di na kita mo balik kung di ka mainom ge. Oh, ipainitan niya. Kita panggihan halapaw. Wala po. Palaban man na papa.